Electric fan, ref at ilaw ang pangunahing kasangkapan sa bahay ng 82-year-old na si Lola Laura mula sa Barangay Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Kung dati-rati 2,000 piso lang ang kadalasang electric bill nila Lola Laura, ngayong buwan ay tila na kuryente rin siya na tumaas ang halaga nito gayong wala namang nadagdag sa kanilang appliances. Ang kuryente namin ngayon masyadong mataas. Nabigla ako. Dati-dati 2,000, something, 3,000 ang pinakamataas namin. Todo higpit sinturon ngayon si Lola Laura at tuwing tanghali na lamang kung kailan maalinsangan ng panahon niya binubuksan ng kanilang ventilador. Pinaplano niya na ring hindi sindihan ang kanilang refrigerator at arawan na lang mamili ng pagkain. Ngayon, higit na ako, kulang-kulang lang sa 4,000. Nabigla ako. Ang problema ni Lola Laura sakit din sa ulo ng marami pang electric consumer ng SFELAPCO o San Fernando Electric Light and Power Company. Kaya naman ang ilan hindi na napigilang maglabas ng kanilang saloobin sa mismong online page ng kumpanya. Sa isang power interruption notice na inilabas ng SFELAPCO, pinutakti sila ng mga galit na netizen na takang-taka kung bakit tumaas ang kanilang kuryente, gayong tag-ulan at hindi umano sila palagi ang gumagamit ng aircon at electric fan. Hirit kasi ng ilan, bigla ang doble ang naging singil sa kanilang electric bill. Pasakit umano ito lalo na't apektado sila ng krisis na dala ng COVID-19 pandemic. Samantala patuloy pang hinihintay ng CLTV News ang pahayag ng SFELAPCO. Rainiel Pawid, CLTV News.